Good morning, South Korea. So, punta kami ngayon sa pagkukuha na namin ng Discovery Pass. So, bumili kami sa Klook, and then we will claim it sa saan natin i-claim? Myeongdong Cultural Center. Myeongdong Cultural Tourism Information. Moto. Yun. Basta something tourism. And as of today, parang 9 degrees Celsius ata yung temperature. So, kami ngayon? Parang naka full. Hindi naman masyadong full. Full girism. Baga. So, ito yung area, guys. Parang ginaw talaga, guys. Napaka-ginaw. 9 pa lang to, ha. How much more kung negative na siya. Eto. Kuha na namin ang aming Discovery Seoul Pass. Let's go. Ito namin nakuha sa Myeongdong Tourist Information. So, bumili kami sa Klook and then claim namin dito yung card. And nandito kami sa Gwanghwamun Square Center. I-correct na lang ako, guys, kung hindi sakto yung pagka-pronounce ko. Pero sounds ganun din. And nandito pala yung statue of King Sejong. So, sikat siya sa Korean film na sorry guys, di ko alam. But sikat to. Yung lugar na to. Kaya pinunta namin dito kasi yun, magpapapicture. And at the back portion yan, yun yung palace, yung where yung magsusuot tayo ng hanbok. So mamaya pupunta tayo dun. So as of now, picture muna tayo dito sa area. So we're heading to this palace, guys. So tourist attraction. So a closer look to the palace, guys. So marami-raming tao dito sa loob ngayon. So before tayo pumasok sa palace, guys, kailangan nating magrenta ng hanbok. So yan yung mga nakikita yung mga costumes diyan. Rerenta tayo. And ito yung area, guys, kung saan natin kukunin yung handbook, yung pagrerentahan. So sila lang yung tumatanggap sa Discovery Pass. So parang sila yung associate or affiliate dun sa Klook na pagrerentahan ng handbook. And pinakita lang namin yung card namin, yung Discovery Seoul Pass, and yun na yun. And ito yung, guys, yung binigay nila na form. So galing kami dyan. And then bababa kami dun sa stairs. Meron dun yung mga lockers. So dun namin yun ilalagay yung mga gamit namin like bags, cellphones, and binigyan kami ng key para sa locker. And ito yung loob ng locker room nila. So meron kaming nakita mga Pilipino dyan. So yan sila, mga Bisaya. And yun, guys, hinahanap lang namin yung locker number namin. So yun doon namin ipapasok yung mga gamit namin so that we can proceed doon sa taas at isuot na yung handbook na nirentahan namin. So kung sa iba kayo rerenta, guys, may bayad siya. Hindi ko lang alam kung magkano yung bayad, pero etong area na to, yung parang may yellow, yung kanina, yun yung area na tumatanggap sila nung booking na galing sa Klook. So yun. Ito na yung napala namin, guys. Ito yung attire namin today. Look. Punta na kami dun sa castle. Palace. Palace pala. Sorry. So, yun. Tsaka yung mga kakompetensya namin, tingnan nyo. Yun. Yan sila. Tignan mo sila.
Yun, no? Tingnan yung mga outfit nila. Okay, guard, say ano? Okay, we're here. And yun guys, yung trip namin dito sa Palace, and yung kanina is yung sa statue of King Sejong the Great. So may mga upcoming videos pa tayo dito guys, abangan nyo lang. Yun lang, sige, bye!